Ano ba, Ak? Tulungan na kita para matapos ka na sa pagwawalis mo. Huwag na po. Tignan mo, hinahawakan niya hita ni Baak. Sino ba kayo? Ba't mo tinatanong? Sino ka rin? Ako lang naman ang mama ni Myla na ex ni Baak. Eh ikaw? Ako lang naman ang mama ni Mercedes na magiging future girlfriend ni Baak. Glakit mo ta, sarating kitutod. Sakit ng ulo ka. Sobra ka na naginom dirapiin. Hindi mas tumang naman di arap. Anak, saan tindahan kaya nagtatambay si Baak? Nakalimutan nating tanungin si Andres. Ang sipag naman ni Baak. Kapanog magwalis. Damanton. Ay. Sakit talaga ati ulo ka. Mag-ikat yung overcoat mo. Good morning, Baak. Ang sipag mo naman. Nasaan yung kasama mo? Gusto mo samahan kita? Ay, wag na po. Mas gusto ko pong mapag-isa. Mas tahimik ang buhay ko. Gusto mo samahan kita? Ngayon ko lang napagtanto. Pogi ka pala. Mariosep, pakawan ni Mapo. Madi ating mangyari-yari. Ma, si Baak yun, oh. Bakit? Sino yung kasama niya, anak? Hindi ko alam, ma. Baka tita niya. Sigurado ka bang tita niya? Bakit ganun sila ka-sweet? Ba't mo ba sa akin tinatanong, ma? Hindi ko nga alam kung sino yan. Mukhang naunahan na ako, anak. Anong naunahan na pinagsasabi mo, ma? Kay Baak. Di ba? Mas sexy naman ako sa kanya. Ewan ko, ma. Ano, Baak? Tulungan na kita para matapos ka na sa pagwawalis mo. Huwag na po. Tignan mo, hinahawakan niya hita ni Baak. Ba't mo ba sa akin tinatanong, ma? Tanungin na kaya natin. Sige, tara. Ba't si Myla po? Saan po pumunta? Nandun sa bahay, naglalaban ng mga panty niya. Good morning, Baak. Yan! Nilagid-agad ang bakitaan na yan. Baak, sino yung kasama mo? Bakit mo tinatanong? Sino ba kayo? Ba't mo tinatanong? Sino ka rin? Ako lang naman ang mama ni Myla na ex ni Baak. Eh ikaw? Ako lang naman ang mama ni Mercedes na magiging future girlfriend ni Baak. Bakit? Ma, May angal? tumigil ka nga. Hayaan mo na nga ako, anak. Tanda-tanda mo na. Ambisyosa ka? Hindi ikaw magiging future girlfriend ni Baak, kundi ako. Kasi wala na sila ni Myla. Ako? Ambisyosa? Baka ikaw ang ambisyosa dahil ex nga niya si Myla, ex na kayo sa buhay ni Baak. Diyan ka nagkakamali dahil ako ang tipo ni Baak. Sino ba yung pinag-aawayan nyo? Si Baak! Eh, wala na si Baak. Nagtatalo pa kayo dyan. Baak? Asan si Baak? Saan na nagpunta yun? Kanina pa umalis. Dada kasi kayo ng dada. Yan tuloy. Tara na nga. Tigsamit tama dagi dahil. Ano ba yan? Hindi pa nagiging kami ni Baak? Meron na agad akong karibal? Ma, sandali nga. Ano yung sinasabi mong future girlfriend kay Baak? Bakit, anak?
Ayaw mo ba akong mag-asawa ulit? Gusto ko nga si Baak eh. Ibig sabihin yan, magiging stepfather ko si Baak. Ayoko, ma. Ayoko. Sa ayaw at sa gusto mo, wala kang magagawa. Gusto ko si Baak. Tara na nga.